Mga amigos, magluto tayo. Special kinatawag, Bisaya adobo. My style, Bisaya style. Natulong ang boy. Ahos or bawang. Siyempre, pangaon na ito mga amigos kay mahal kayo. Kunya natin unod ng, ano ba? Laurel ba? Bilib daan. Lagyan na natin para mamoy pa yung aroma niya. At chicken, mga amigos, yan. Pepper, mga amigos. Mga amigos. Ayan. Oyster sauce, mga amigos. Yan. Yan, mga amigos, kumukulo na. Lagyan natin ng Sprite. Lagyan natin mga amigos. Hello. Pagkas, mga amigos. Yan na, mga amigos. Yun. Okay. Saka natin ilunod yung panghuling bawang, mga amigos. Diba? Sabi ni Lord, in everything you do, in everything you eat, you do it for the glory of God. God bless.